How to budget your calories to lose weight. Ang pagda-diet, parang pagbabudget din yan. Kaya sa video to, ipapakita ko kung paano ko binabudget yung calorie ko para sa pagda-diet. Plain oats. Lalagyan ko ng kinako. Kung naalala nyo, ito yung binili ko sa Costco. Salad topper siya, pero ilalagay ko siya sa oats. Tapos, yung mixed nut butter, tas maple syrup. Tsaka asin. Ito yung breakfast ko. So, ito yung breakfast ko ngayon. Kain. Kailangan mong magkaroon ng 3,500 calorie deficit para mag-lose ng 1 pound of body weight per week. Kung hindi mo pa napapanood yung huling ginawa kong video, yung step by step for proper weight loss, panoorin mo yun. Para mas maintindihan mo yung mga sinasabi ko dito. Ako, kailangan kong kumain ng 1,200 calories to lose weight. Binilang ko na to, so ilalagay ko na lang sa screen yung calories para may idea ka tsaka guide. So, kumbaga, babudgetan mo yung 1,200 calories o kung ilan man yung calories mo sa isang araw. Nasa sayo kung ilang beses mo gustong kumain. So, halimbawa ako, hinahati ko yung 1,200 calories sa 3 meals at saka isang snack. Pero nasa sayo kung ilang beses mo gustong kumain sa isang araw. Halimbawa, kung gusto mong kumain ng 6 times a day, or 2 times a day, or isang beses lang, babudgetan mo yung calories mo sa araw na yun. For lunch, gagawa ako ng veggie curry. Sobrang dali lang. Ito yung ingredients. So, mga nasa 1.5 or 2 cups ng frozen veggies, 100 grams ng chickpeas, tapos, kung may mabibili kayong ganito, bar siya. Sa isang ganito, may 4 na cubes. Ang sabi dito, 89 calories. Yung 89 calories na yan ay 17.5 grams. Sinukat ko na siya. Yung isang cube ang 17.5 grams. So, kumbaga, sa isang box, may 2 laman. Ganyan. So, sa isang karton na to, 89 calories times 8. Sa isang box, may 712 calories. See, kaya mag-iingat ka kung ilang servings ba talaga yung nakalagay at saka kung ilan yung calories ng food. So, ang gagamitin ko, isang cube lang nito. Tapos, ganito lang kadali. 1 cup, gulay, chickpea, 1 cube. Kalahating tasa ng tubig. Kung wala pala kayong mabiling cubes, pwede kayong gumamit ng ganito, oh. Tapos, budbud nyo lang ganun. Tsaka, dadagdagan ko ng chili flakes para manghang. Takpan. Tsaka, hintayin ko na lang lumambot yung gulay. Hapon pa lang pero ang dilim na, so inon ko na yung ilaw. Nga pala, dinagdagan ko ng tofu yung curry for added protein, tsaka 80 grams ng 60 grams ng rice. 60 grams lang yung rice, pero tingnan nyo naman kung gaano kadami to. Oh. Tapos, isang slice ng apple for dessert.
Yung 1,200 calories, hindi ko lagi nasusunod yun. Minsan, lumalampas ako. Minsan, anghang. Kung diet ka, mahalagang iplano mo yung yung kakainin mo sa isang araw para hindi ka laging lumampas sa calories mo. So, parang sa pagbabudget din, kailangan mong planuhin kung ilang calories yung i-spend mo bawat meal. Kasi kung hindi ka magpaplano, lagi kang lalagpas dun sa budget mo. Tsaka tulad ng pagbabudget, iniiwasan din natin kumain sa labas kasi magastos, di ba? Ganun din kapag kumain ka sa labas, mostly sa fast food, matataas yung calories. Kung gusto mo mag-budget ng calories, magluto ka sa bahay. Tsaka hindi naman ganun kahirap magluto tulad ng inaakala mo. Like eto, 10 minutes lang. Nilagay ko lang, ininit, tas may pagkain ako. Minsan kung ano yung nasa rep, yun lang din yung kinakain ko. Ang importante at lagi kong sinisiguro, may protein yung kinakain ko. Dessert. Dinner time. Yung dinner ko, sobrang bilis lang. Okay. Nag-defrost na ako kanina ng gulay. Ganun pa din. So, ang magiging dinner ko ay stir-fry quinoa. Veggies. Ito din yung ginamit ko kaninang tanghali nung nagluto ako ng kare. Cooked quinoa at saka 50 grams ng chickpeas. Okay, ganito lang kabilis. Yun. Ang dumi na ng kawali ko. Kailangan ko na ng bago. Initin mo lang yung kawali, tapos ilagay mo yung veggies, yung quinoa, chickpea, toyo, kahit anong toyo gamitin nyo, okay lang. Paminta, garlic powder. Kung mahilig kayo sa maanghang, maglagay din kayo ng chili flakes. Bango. Haluin. And, eto yung dinner ko. Tapos, meron akong tofu. Fried tofu to. Pero, nabibili na siya ng ganito. Tingnan nyo, ha? Malambot siya sa loob. Fried. Gusto nyo ng diet hack? Gumamit ng maliit. Tada! Teka lang. Ito yung normal size ng kutsara tinidor. Ito yung ginagamit ko lagi. Pang dessert eh. Kasi, kapag ito yung ginamit ko, baka 1 minuto ko lang kainin to. So, diet hack. Tikman natin. Ay! May nabibili ba sa ating ganitong tofu? Sarap. Sa hindi alam kung paano lutuin yung quinoa, isisingit ko yung video dito. Ganito ang pagluto ng quinoa. Kahit anong gamitin yung takalan, okay lang. Basta, ang ratio niya ay 1:2. Kung 1 takal yung ilalagay nyo, 2 takal ng tubig ang katumbas. Tapos, kapag hinugasan nyo siya, hintayin yung mawala yung bula.
Kasi yun yung reason kung bakit mapait yung quinoa. So, hugasan nyo mabuti bago lutuin. So, lutuin nyo ng 15 to 30 minutes or hanggang sa maging floppy siya. Pero kung ganito lang kakonti, mga 15 minutes okay na. Halu-haluin nyo lang para wag masunog. O, diba? Ang bilis lang. So, halimbawa, dinamihan mo yung pagluluto. Lagay mo sa ref. Tapos, ganun lang din yung gagawin mo. Tulad ng ginawa ko, para lang ako nag-iinit. May instant food na ako. Instant na healthy. Tsaka, pwede akong mag-stir fry ng kanin. Kaso, yung quinoa kasi, mas may protein siya kung ikukumpara sa white rice. So, kaya ito pinipili ko. Hindi dahil may magic, papayat ka kung kakain ka ng quinoa, or papayat ka kung hindi ka kakain ng kanin sa gabi. Duh! Kahit anong diet mo, kahit anong kainin mo, magmamatter sa calories at kung ano yung macros mo. Kumain ka ayon sa goal mo at hindi sa nauusong diet. Kung titingnan mo, kaya naman talaga pumapayat ka sa mga pakulo nilang diet. Kasi, try mong bilangin. Siguro nasa 700 yung calories na kinakain mo. Sarap. Yung quinoa, para din siyang kanin. Mas okay pa kaysa sa kanin. Kasi, mas matagal akong nagugutom kapag quinoa yung kinain ko kaysa sa rice. Yung videos ko, lagi na lang ako kumakain, no? Lasubo na. Ano? Wala na. Alam nyo ba? Alauna na. Na madaling araw. Kaya, hindi na ako mag-i-snack. Magde-dessert na lang ako ng tada! Look. Oh, look. Saglit. Check ko lang kung ilang calories pa yung natitira. Meron akong 111 calories na natitira. Yung isang ganito, meron siyang 294 calories. So, kalahati lang. Sa isang ganito, may 12 pieces. So, 6 lang yung kakainin ko. Para 144. So, iscan ko lang to. Kung kakainin ko to, kalahati nito, 6 lang. Yung 6 na bars lang. Tapos, isosoli ko sa rep yung kalahati. Yung target na calories ko ay 1,288. Tapos, yung na-consume ko mula kanina hanggang ngayon ay 1,321. Lampas ako ng 33 calories. Pero, okay lang yun. Kasi, target ko yung 1,2, pero, yun yung pinakamababa. Tapos yung pinakamataas na kukonsume ko ay 1,5. Tsaka hindi mo naman talaga mapaperfect yun. Minsan, bababa ka. Minsan, mas mataas. Maglagay ka ng limit. Ayan. So, eto, bukas na to. Para may chocolate din ako bukas. Hindi mo kailangan ubusin. May bukas ka pa. May bukas. Kung wala lang talaga akong taste bud, siguro, ang rip ko na ngayon. Kaso hindi eh. Alam mo yun kung isa ako sa mga taong walang ganang kumain, tamad kumain, tamad magluto, hindi mahilig magluto, kaya tamad kumain. Yung mga taong kayang itulog yung gutom nila. Pero hindi eh. Sa ating mga maganang kumain, mahilig magluto,
kailangan natin ng pangmalakasang sistema. Tulad ng pagbabudget ng calories. Para kahit diet tayo, alam mo yung nag-enjoy pa rin tayo sa kinakain natin. So, sana nag-enjoy ka sa video to. Kung may question ka, o kahit ano, thank you for watching. Sige, bye!